morning guys! Today is Friday. Atin po kami ng wedding ni Duchin at Bicafe. Anak ko yun ng kasin ko, anak ni Tabaan ni Francia. And siya nga pala, ninang kasi yung si Nene, yung sister ko. So kailangan ng mga alalay. Nagsayaw ang sarukay ang sakong namumutan, isug-isug digdig sa kong atubangan. Kung di ka umisog, ako magagadan. Sarudo at tuloa pa ang nagsayaw, ang sarukay ang sakong namumutan, isug-isug. Uy, sayo ko! Gusto ko po may ibig sa susunod ako! Ay, kaya tapos si Tadik, cute pa nga!